Hello po, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay mayroon pong recipe na ipapakita sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe ngayon? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo ang paggawa po ng piyaya. So, ito na po yung ating mga ingredients. Para po sa ating magiging filling ng ating piyaya ay gagamit po tayo ng 1 cup ng muscovado sugar, or kung wala po kayong muscovado sugar, pwede na rin po yung dark brown sugar. Meron din po tayong 1/2 cup ng all-purpose flour, 2 tablespoon ng vegetable oil, at saka maglalagay po tayo ng 3 kutsara or tablespoon ng malamig na tubig. Para naman po sa ating gagawing dough ng ating piyaya, gagamit po tayo ng 2 cups ng all-purpose flour, 1/2 teaspoon ng asin, 1/2 cup ng vegetable shortening or lard, at saka gagamit po tayo ng sesame seeds. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon po, ang una po nating gagawin ay paghalu-haluin po natin itong ating magiging filling or palaman itong ating piyaya. So, ilagay po natin itong ating muscovado sugar or dark brown sugar, kung yun po yung gagamitin nyo. Tapos, isunod po natin itong ating all-purpose flour. Paghalu-haluin muna natin yan. Itong gamit ko po ngayon ay dark brown sugar lang po to dahil wala pong mabilhan ng muscovado sugar ngayon. Magkapareho lang po yung kanyang magiging resulta. Pagka nahalo na po natin ng mabuti, ay pwede na po nating isunod itong ating vegetable oil na 2 tablespoon. Tapos haluin natin ulit. Yung kaibahan lang ng muscovado sugar ay mabango po siya. Iba po yung kanyang texture. Ngayon, pwede na po nating lagyan itong ating malamig na tubig. Kaya malamig na tubig po yung gamit natin para hindi po matutunaw kaagad or malulusaw o itong ating asukal. Yan, paunti-unti po yung paglagay natin. Lalagyan ko po muna siya ng mga 1 tablespoon. Tapos haluin ko siya para hindi siya masubrahan sa tubig. Dagdagan naman ulit natin ng mga 1 tablespoon. Pagka medyo pa siya dry. Yan, ito pangalawang tablespoon na po ito. Basta hanggang mabuo lang po natin tong filling natin. Yan, okay na po to. So, ilalagay na lang po natin to sa ating cling wrap para mapalamig po natin sa ating refrigerator. Meron na po akong nakahandang cling wrap dito. Tapos bago natin ilagay yung ating filling, ay lalagyan muna natin ng kunting harina para hindi siya didikit. Ayan, babalutin na po natin itong ating cling wrap. Tapos, ilalagay natin to sa ating refrigerator ng mga 20 to 30 minutes. Ngayon naman ay gagawin na po natin yung ating dough ng ating piyaya. 2 cups ng all-purpose flour ay ilagay na natin dito sa ating paghahaluan. Tapos, isabay na din po natin itong ating 1/2 teaspoon ng asin. Haluin muna natin. Tapos, isunod po natin itong ating lard or vegetable shortening. Yan, kakamayin ko po siya para ma-mix po natin ng mabuti or ma-distribute po natin siya ng mabuti sa ating harina. Ganyan lang po yung gagawin natin.
pagka ganito na po yung kanyang texture ay pwede na po nating lagyan itong ating tubig or yung cold water. Cold water po yung gagamitin natin para plike po pagka nailuto na po natin yung ating piyaya. At saka hindi po matutunaw yung ating lard. Lalagyan po natin to ng mga 10 tablespoon ng cold water. Pero paunti-unti po yung paglagay natin. Yung mga 2 tablespoon muna tapos haluin natin. Huwag po nating bidlain para ma-adjust po natin kung kailangan pa nating magdagdag ng tubig or hindi na. Basta ang gusto natin na hanggang mabuo lang po itong dough. Tulad niyan na hindi pa siya mabubuo, dadagdagan pa po natin ng tubig. Mga 10 tablespoon na po yung nailagay ko. Titingnan po natin kung okay na po siya. Tamang-tama po yung 10 tablespoon. Mabuo na po yung ating dough. Ngayon ay pwede na po natin siyang masahin ng mga ilang minuto na hanggang sa maging smooth at elastic po itong ating dough. Ayan po, pagka ganito na po yung kanyang texture na smooth na po at elastic. Ready na po natin tong babalutin ng cling wrap para mailagay din po natin sa ating refrigerator na mga 30 minutes. Ready na po natin tong ilagay sa ating ref. Babalikan po natin after 30 minutes. Ngayon po after 30 minutes ay tinanggal ko na po yung ating filling at saka yung ating dough ng ating piyaya. So ito na po yung kanyang hitsura. Ngayon po ay putol-putulin na po natin to. Maglagay pala ako ng konting harina para hindi siya didikit dito sa ating lamesa na paghuhulmahan. Putol-putulin po natin to or kung ano man po yung gusto nyo na laki ng magiging gagawin yung piyaya. Mga ganyan kalaki. Tapos ngayon ay bibilugin po natin. Ngayon po ay ito naman po yung ating putol-putulin yung ating dough ng ating piyaya. Yan, depende po yan sa inyo kung gaano kalaki po yung gusto nyo na gagawin na piyaya. Bilugin din po natin to tulad ng ginawa natin sa ating filling. Ngayon pong nabilog ko na po lahat itong ating filling at saka yung dough. So ngayon ay ready na po natin tong hulmahin yung ating piyaya. So ang gagawin po natin ay ipa-flatten lang po natin sa kamay natin. Tapos medyo idiin po natin ng konti dito sa gitna para dito po natin ilagay yung ating filling. Yan, kukuha po ako ng isang piraso nitong ating ginawang filling. Tapos isasara po natin siyang ganyan. Yan, parang kukurutin nyo lang po. Tapos, iro-roll po natin ulit sa ating palad. Yan. So, yan lang po yung gagawin natin hanggang sa matapos po natin to. Ngayon pong natapos na po nating mahulma itong ating piyaya, ngayon po ay lalagyan na po natin itong ating sesame seeds at saka ipa-flatten na po natin siya. So dito po ay lalagyan po natin ng sesame seeds. Tapos kukuha po tayo nitong ating nahulma na piyaya, tapos idiin po natin siya para didikit yung ating sesame seeds. Tapos itatabi po muna natin yan. Dahil maglalagay po tayo ng konting harina para pagka-flatten po natin ay hindi po siya didikit. Tapos gamitan po natin itong rolling pin. Yan, dahan-dahan po natin siyang ipa-flatten na hanggang sa makuha po natin yung gusto na hugis na gusto natin. Pagka gusto nyo pong pare-pareho po yung kanyang laki,
titimbangin nyo po yung ating filling at saka yung dough para magkapareho po yung kanyang laki. Yan. Kahit na hindi po siya perfect na pagkabilog, okay lang po yan. Yan, ganyan po. Ayan po, ito na po lahat yung ating nagawang piyaya. So, ngayon ay papakita ko po sa inyo ang itsura niya sa loob. Ayan. Ayan na po ang ating piyaya na gawa po ni Mama Yeps. Sana po ay itry nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe, at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!